2 litro, kalahati nito kasi isang oil hub. Make sure lang natin na disc brake pala itong aking ano. Alright guys, good morning. Nagbabalikan lang kay Tracker. At nandito na tayo ngayon sa Woodburn, Indiana. Labs, dito ako nagpark kagabi. Dito na rin ako natulog. Sa mga nakasubaybay sa atin, no? Nag-pick up tayo doon sa Topeka, Kansas. Nag-drive ako kagahapon, full time hours, 11 hours. Malapit na tayo sa Ontario. Mga ano na lang, 2 oras na lang andun na tayo sa Canada. Nakuha ko na rin yung Ace Manifest ko. At magpi-pre-trip inspection tayo. After pre-trip, larga na tayo. Simulan na naman natin yung ano, simulan na naman natin yung araw ng ating biyahe, paglalakbay, trabaho. Let's go. Check natin ang makina. Langis. Okay. Okay, malinis ang makina natin guys. Malinis pa rin. Minsan iniiwasan ko talagang paugasan ito tamang spray lang kasi baka mamaya ma-damage yung mga wiring, electrical, no? Paktay na. Delikado yan. Now, tignan natin ang langis. Mababa na oh. Ito yung maximum, andun. Refilan natin. Mababa na. 12 hours na hindi ko siya hindi ko siya pinandar. Ayan oh. Max. Andun yung label niya. Refill tayo. Ito tayo niyan. Lagyan ko lang ng mga 2 litro, kalahati nito kasi isang ano to isang galon, 3.78 liter. Lati lang. Yun. Okay na yan. Hindi naman kasi pwedeng sumobra tama lang. Bagong bago. Sana abutin naman ito ngayon ng 2 taon, itong gulong natin. Okay. Oil hub, walang leak. Ilalim, walang nagle-leak. Make sure walang nagle-leak. Yan. Kabila.
Ito. Dati nung yung lumang gulong natin dito na po pudpud na rito. Inalign nila, sana maging okay na. Anyway, yun. Malinis pa. So magpapalit ka, magki-change oil ka kapag yung diesel niya umabot na rito sa taas. Pero hindi ko pinapaabot basta pagka nakita kong yung minimum ng kilometer na tinatakbo ko, kasi may record tsaka medyo maitim ito. Ayun, pinapapalitan ko na. Make sure lang natin na disc brake pala itong aking disc brake. Wow! Ang aking steer tire, disc brake. Disc. Okay. Disc brake. Pero doon, drum na yon. Drum na yung doon. Brake drum na. Okay. So far wala akong nakikita hindi maganda. Buksan natin ilaw. Check na natin yung makina. Yun. Lights ng trailer, okay, lahat gumagana. Yun. Make sure walang nagli-leak dito sa oil hub natin. Ayun. Trailer. Gulong. Oil hub. Walang leak. Walang nabawas na lagnat. Ilalim. Make sure ito hindi nagra-rub at walang naglilik. Lahat ng sa may gulong. Disc brake. Buti pa tong trailer ng truck, disc brake. Ayan, yes. Ilaw. Nakapadlock. Diyan yung seal ng customer. Andito yung bolt seal natin. Alright. Okay, so kalahati pa. Magpakrudot lang tayo mamaya. Okay, 30 seat point, 30 ang seat point, 34 box, good. Alright guys. Okay guys, let's go. Tayo magpatumpik-tumpik pa. Alright guys, welcome to Pure Michigan. Dito na tayo sa Michigan. Malapit na tayo sa Ambassador Bridge. Guys, ayan, nandyan na yung sign ng piston. Malaking bola guys. Wow!
Alright guys, yan. Malapit na tayo sa Bridge of Canada. Towards Windsor, Ontario. Yan. Ambassador Bridge. Sana hindi masyadong busy sa border para makatagos tayo right away. Okay. Dadaan tayo dito sa ano guys, dito ako magpapakrudo. Kasi mas mura dito sa duty free ang pakruduhan eh. Compare sa ano? Pero doon sa Flying J. Sana walang mga pulis dito. Minsan ang dami nilang pulis dito eh. Ayun guys, nakita natin kung magkano ang per gallon ng krudo. Ito na yung pinakamurang kruduhan dito sa Amerika. 2.99 per gallon. Nakita nyo? 2.99 per gallon. Yun. Wow. Dito tayo. Duty free shop. Diesel per gallon 2.99 US gallon. Yun. Okay. Alright guys, tara. Pa-reactivate muna natin yan. Number 5. Number 5 tayo. Ayan, make sure natin number 5. Baka hindi eh. Ito na guys yung pinakamura. Check natin mamaya kung magkano yung crudo dun sa ano, sa Flying J dito sa dinaanan ko sa Michigan. Guys ha, duty free shop, free wifi. Hi. Hi. You guys not busy? Okay. Cheers. Can I activate number 5 please? For diesel? Yes. Number 5. I'm paying in here. I'm paying my own card. I'm gonna have to ask you to step down there since this one's offline right now. Oh, so that over there? Number 5 here or here? No, right there. Diesel. This gentleman's gonna be able to help you. Okay. Customer over there, they said.
Number 5 diesel. Number 5? Yes sir, we're gonna activate. How much? $500 for now until it full. I think that's good enough. 500 USD. You got like a YouTube channel or something? Yeah. Is that okay to you with the camera? Okay. What's your company name? Turk Enterprise. 13? TURK. Oh, Turk Enterprise. Yes. Turk Enterprise. Yes. I have. Huh? What's the truck number? 2098. Plate number? 1454. Just the tractor diesel. You said just diesel? Yes, sir. Okay, so I don't need to come here, or I have to sign this? No, you're good. That's just your seat. I have a ambassador card. Can I put it here? For what? Ambassador card? Like to sign up for it? No, I already have. Okay. So how is that? Is it earn points with the diesel? No, we No. don't. Not with diesel. Only the You were wine? Okay, okay. Thank you, sir. So, Okay. Sorry. Yan, maglagay tayo ng $500. Balikan ko na lang ito mamaya yung ano nila. Mas mura kasi dito talaga guys eh. Kasi nakita natin diesel 2.999. 2.999. Tayo sa kabila. Karon talaga guys, kapag ka owner operator ka, hanapin mo yung kahit paano makakamura ka ng crudo kasi lahat talaga yan. Pero kung company driver ka, ayun, don't need to. Kaso nga lang dito, kailangan meron ka talagang pera na gagastusin kung gusto mong magpakrudo sa mga ganito. Kasi ito, hindi sakop ng company, hindi sakop ng torque yung pagpapakruduhan dito. Nakakalain mo, yan na yung pinakamura guys dito, pakruduhan dito sa Amerika. Diesel 2.999 US gallon. Chinek ko kaganina kung magkano yung crudo sa Flying J, which is yun yung talaga yung designated na pagpapakruduhan ng company ng torque, ay 3.899. So $3.899. Kulang-kulang $4 USD per gallon. Ano? So nagpalagay tayo ng 500. Sagarin natin yung 500 USD. Ito USD ito. I-compute natin mamaya kung magkano may lalagay ko. At kung magkano may lalagay ko, doon natin malalaman kung magkano yung maisisave ko. For export only. Okay. So bali nakapagpakrudo tayo ng 479.58 USD. So 1.59.913 gallon. Yan yung napakrudo natin. So kwentahin natin. So
Doon sa Flying J, 3.899 ang per gallon minus ito 2.999 equals o kulang-kulang $1 guys. 0.9 i-times natin kung magkano ito, ilang gallon ito, times 159.913 equals, yan yung naisave ko guys, 143.927 USD. I-times natin ito kung magkano yung Canadian o USD to Canadian is 1.37. Ang palitan ng isang USD to Canadian equals, nakasave ako ng 197.17 Canadian dollar guys. Yun. Kaya kunin ko yung papel tapos talaga na tayo. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung receipt. So yeah, so nga nakita natin doon 479.58 USD, 159 na gallon yung napakuha natin. Let's go, let's hit the road. Naka muna. Let's go guys. Let's go, let's go. Ng Ambassador Bridge. Let's go.
tuloy, mapunta tayo. Huwag natin yung ano. Kinat ako nung isang nandoon na ano kanina guys. Tuloy hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sarado pala yung nasa harapan ko.
afternoon. Good afternoon, sir. How you doing? Good, sir. Is this you? I'm alone, sir. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, sir. Long way from home. Yeah, long way from home. Where are you coming from in the U.S.? I went into Denison, Iowa. I delivered there. And I pick up in Topeka, Kansas. What are you hauling today? It's machine paper. Delivering here in Ontario. Delivered in Ontario before? Yes, sir. Across to here in Windsor? Yes, sir. I've been here. Where are you headed to? Right now? Yeah. I'm going to Ontario, sir. First drop here in Old Castle. Castle? And then where? I have a lot of delivery here. Ajax, Ontario, Sobeys, Loblaws. Yun. Right Is the there. trailer sealed? I put a bolt seal from the company, our company, but the customer is just the red one, the plastic one. Yes, there's a bolt. Did you purchase or receive any goods in the U.S.? No, sir. Declare? No, I just the fuel of my truck here in. Okay. Give me 1 second. Sure. Thank you very much, sir. Have a good one. Yeah. Let's go, guys. Let's go. Lakai Tracker.